welcome back to my channel. So for today's video, we were going to Olongapo City. Time check guys, 10:45 in the morning. So we're now here in Angeles City, Pampanga guys. Nilagyan nila ng pakpak. No nga. So guys, weather update tayo ngayon dito sa Pampanga. Umuulan na guys. Medyo may hangin. So, under signal number 3 ang Pampanga ngayon guys. Dahil sa bagyong U1. Gaano sasakyan sa daan. So today is Sunday guys. Wala pa gaanong epekto ang bagyo dito sa Pampanga. Sobrang lakas. Bigo yun. Oo, may mga nag-live as in. Para silang nasa gitna ng ano, ipo-ipo, mahangin. Sana mga tamahan yung mga contractor, yung mga bahay nila. Silipad sa sa kanila. Lahat ng mga yun sa Cebu, pinakita yung mga ginawan to. Oo. Grabe ang hinipis ng bakal. Parang yung mga bakal lang ng mga simpleng bahay. Oo, walang mga ano. Kasi hindi pa siya buhos. Grabe yung mga kontraktor. Mas grabe yung gobyerno. Correct. Pinahintulutan nilang gano'n. Wala eh, inuna nila yung sarili nilang ano. Sana sila yung tamaan. Tapos talaga ng gas. So guys, as you can see, wala pong masyadong sasakyan ngayon dito. Kaya walang traffic. Yung iba, nag-panic buying. Bumili ng mga ano sa grocery. Sa araw lang dadaan ng panic buying. Oo, hindi. Sa bandang ano. Hindi, syempre naghahanda sila. So, within 24 hours daw guys, magde-declare na ng super typhoon.
asahan na guys ang malakas na hangin at ulan dito sa Pampanga. Save na dito. Sa kanya na. Yeah, ngayon ko lang napansin. Nauna pa yan sa screen. Asa? Oh. So guys, medyo lumalakas na yung ulan dito sa may Angeles City, Pampanga. Traffic. Ang dami nakapark dito ah. Ay, simba pala ngayon. Ganda ng simbahan. So guys, this is the Holy Rosary Parish Church. The oldest church here in
Angeles City, Pampanga. More than 100 years na po siyang nakatayo dyan, guys. Since Spanish era. Lapit na naman. Oh, malapit na matapos to. Linis dito. Oo nga, linis. Sana ganyan lahat. Araw-araw. Makarating yung agad. Ay, naku, lolo. Maaliwalas ang daan, guys, dito sa Angeles City downtown. So, open pa man po ang mga malls, guys, and supermarket dito sa may Angeles City. Dyan. So, we're now here in Nepomart, guys. This is the New Point Mall. Hop. Ganda. Oops. Salaning Pasko. Wow, ang ganda ng design ng ano. Unlimited call, unlimited text, unlimited data. So guys, dito tayo dadaan sa may Porac, Pampanga. Papunta ng Florida Blanca. Ba, sinira nila to. Gagawin mo. Mall? MOA din yun. MOA din. MOA. Hindi na. MOA. Ano? Mall of Angeles. MOA. MOA na. Hindi mo strip. Kaya yan. Pinasatin. MOA. Pwede. El MOA ang pangalan niya. Pinasatin MOA ang
sa akin. Siyempre, may hindi na pamilaw mo. Alam, kakanan din tayo. Maluwagan daan. Kala mo, pinamudang po lang. Gastos pa 64. Ayan. So guys, welcome to Porac, Pampanga. Time check, 10 o'clock. So guys, time check, 11 o'clock in the morning. So, mukhang walang traffic din guys dito sa may Porac. First time in history. Oo, di tulad dati nung pagdaan namin, ganitong oras, sobrang traffic na po dito. Yan dapat ang nanalo. Saan? Sa mayor. Kaso, Oo. pero ibali ng ano, no? Comelec, no? Pinapasok pa siya, hinayaan pa siyang Pinaasa. tapos na nanalo sa sabihin disqualified. Hindi dapat Uy, doon pa manguna, hindi na siya pinapasok. Alam naman nila sumulat mula, meron siyang may kaso pa siya na hindi, may pending pa siyang kaso dun sa ano tawag doon? Pogo. Pogo. Tapos pinayaan siya, ngayon nanalo siya, biglang disqualified. Ang nanalo yung pumangalawa. Kung disqualify siya, ang panalo talaga. Ito talaga. Si Mike pangalan niya eh. Mike Tapang. Alam ko siyang mayor. Siyang mayor. Pero yung vice mayor si ano pa rin. Babae. Yung kasama doon. Anak niya. Ano yun eh, mag-ama. Dalawang nanalo. Oo. Mga naman ang pora. Masinsa naman siya. Maluwag. Tuloy-tuloy ang biyahe. So, marami pong umiiwas sa bagyo guys. Kaya sa bahay lang yung mga tao ngayon. So, halos lahat ng establishment guys, sarado din. Hindi ako matao. So, yung mga mall dito guys, nag-offer sila ng overnight parking, free wifi. Sa mga affected areas po, pwede kayong mag-evacuate sa mga malls dito sa Angeles City. So, okay pa naman yung weather dito sa may Porac guys. Umuulan din, pero wala pa namang hangin. Same lang sa Angeles guys, yung weather nila dito. Wow, besh! Maglagay sila ng fit to. Siguro bumaba. So guys, we're now here in Manibaog, Paralaya, Porac, Pampanga.
konti dun sa ano. Sa amin? Oops. Manibaog libutan. Sana hindi mo wala ng ano na power. Nasaan talaga best dito bukas? Yun talagang bagsik. Ito? Ito yata yung talagang pinantay ang bagyo. So ganda kasi. Oo. As in. Sinasakot ang bunga. Ayan nga. Pero alam ko magkakapi pa yan eh. Kasi lalamigin ang ulan eh. Pero by man bukas, ano na rin siya sa may Okay. labas na din. Papalayo. Sana humina na lang siya. Kasi dadaanan lupa. Puntok mo, siya raman. Sana humina siya. Tsaka sana si Bagyo. Alam niyang puntahan yung mga kontraktor. Sana itulo ng alam ng Bagyo na puntahan yung mga kontraktor kahit layo-layo puntahan niya. Yun lang yung punteriyahin niya. Gimpayin niya yung mga ano, hindi yung mga kawawang mga ano, yung mga dinidila. Yan, ano yung kapalusahan ng mga Sila. kontraktor na yun. Oo. Hindi man sila makukulong. Diyos na lang ang papalusa sa kanila. Imagine 12 feet yung tubig. Saan? Doon, sa Cebu. Ang taas? Oo. Hindi lubog talaga yung bahay. Oo, kung mababa yung wala kang up and down, ay second floor, lubog talaga. Kasi 6 feet mataas na ilulod ka na yung tao. 12 feet times 2. As in. Sira ang Cebu. Hindi naman daw talaga bumabaha doon, ngayon lang. Nagtaka nga din sila. Dahil nga sa mga ginawa. Oo, yung sa bundok nakita mo, yung ginagawa nila mga condominium doon. Sinira nila eh. Diba after lintol, sila din yung tinamaan ng malakas. Parang nagalit yung ano daw. Yun, yung mga nakatira sa ano, bundok. Wala yung mga lindol. Dapat sa mentol lang. Doon sa mga bahay ng kontraktor. Uy, Dapat doon lang mentol sa bahay nila. oo nga. Ganda ng bundok. Pati kasi bundok, sinisira nila, nananahim. Tinatayuan ng mga kung ano-ano. Kahit naman ang tayo. Ay, oo, may mga nagtayo. Ngayon, humingi ng tulong yung mayor sa DNR. Kasi kung sila daw, hindi nila kayang bantayan, i-monitor. Oo. So, humihingi sila ng tao galing DNR na magbantay din sa bundok. Kasi meron na daw mga nagtayo ng mga bahay-bahay sa taas. Tapos nagkakaingin. Puputol. Yung nagpuputol ng mga puno. Kaya sinara na yung diba? Yung Mount Arayat National Park. Hindi sila pumulang bus. Dito sila bakit? Dito na lang mga Dito? nila yung ay sa kabila. Magkano sa kabila? 53 din.
guys, may bagong tayong McDo dito. Sa may... Anong lugar to? Halong yata, hindi. Siya. Hindi. Saan ba to? Magkaan mo. Ito yung pinaka-bagal. Okay. Na. Ay. Ayun. Kangat. Ayun. Ayun. Oo nga. So guys, ito po ang Porac Baywalk. Walang tao. Yan guys. Located yung bagong McDo dito sa malapit sa Porac Baywalk. Yan. Ang ganda dito. Sa may ano na tayo niyang babosakan. Babosakan. Real yun. Oo, meron. So guys, we're now here in Babosakan, Porac, Pampanga. Doon yung babo ko sa kanila. Papunta doon ito yun. Halong na to. Ah, Sakop na ng halong. Ay, babo sa kanila. oo nga, elementary. Uy, si Doggy. Ay. Pinay. So guys, ang taas ng gas ngayon dito sa Pilipinas. 53 to 61 maabot. May ba? Oo nga. Nag-range ng 53 pesos guys hanggang 61. Yung unleaded. Ang ganda ng bundok oh. Yan yung sinisi
sa amin yun. Ano? Sa kayo. Joyride. Baka lilipat din tayo. Wow. Ganun pa kabilis. So guys, biglang dumilim ang paligid. Parang uulan ng malakas, guys. Porac Rio Model Community. Mga nakabante ang pulis. Ha? Wala. May kasunod siya. Jeep ba? Oo. So, mag-overtake lang tayo, guys. Para makapunta tayo agad ng Olonga. Saan nagkwentuhan pa? Ay, Chill, chill. saan nasa gilid din. Wala nang daan. So, medyo natatanaw na ang bundok, guys. Isang barangay na lang, guys. Palabas na tayo ng Porac, Pampanga. So guys, welcome to Barangay Planas, Porac, Pampanga. Ang huling barangay, guys, dito sa Porac. Bago ang Florida Blanca. So, 8 kilometers na lang, guys. Nasa may Florida Blanca na tayo. Uy, anong meron doon? Ano? So, wala na namin si Kuya, guys. What happened there? Oh, wait, stop. Stop. Ay, there's a road accident, guys. Banggaan.
So, road update guys. Dito sa may Planas, meron pong banggaan. Mabilis yung ano kasi nakapasok na to. Oo. Nakapasok na to. Pero nasira yung side ng sasakyan. Buti malagalan lang siya. Oo nga, no? Dami niya na tao. Grabe. Pero siya din, mababalik na Oo. yan. Yung truck. Tanggal yung ano niya. Sino may kasalanan yan? Yung ano, Yung... hindi ko alam kung paano yan. Kasi ito- nasa right way yung isa. Oo nga, di ba? Pero nakapasok na siya. Paliko. Nasa loob na siya. Hintayin natin. Papasok tayo eh, meron pa. Hindi pa. Lakas ng impact. Ayan, less na yun. Ay, hindi. Hindi na pahintuin dun. Hindi talaga hihintuin. Hindi pahintuin muna dun. Wala nang, ayan yan. Ah, yun, pinaalis na siya. Maandar pa. Patawid siya pagdating naman nun. What? Paano kaya yung usapan nila? Dami ng tama na sa sabihin. Sira yung harap ng ano. Ano kaya yung ano nila? Bay, dalian mo naman. Guys, medyo na-traffic tayo dito. Oh, wait lang daw. Pasok siya dun. Ikot siya. Okay na daw. Ito? Wala ba na naman dyan? Kasing show ba yung mag-show? So guys, medyo ingat lang po sa daan, lalo na ngayon maulan, para iwas aksidente. Yan, nag-umpisa ng umulan dito guys. So guys, we're now leaving Porac, Pampanga. And welcome to Florida Blanca guys. Time check, 11:30 in the morning. So, same weather guys dito sa may Florida. Makulimlim na umuulan. Pero wala pang hangin guys. So, medyo kalmado pa yung panahon dito. Overtake. Yung bakit Yan.
after ng Florida guys, nasa may Bataan na tayo. Then, Olongapo na. Luwag ng daan. Luwag ng daan. Lagi naman malawag. Oo, ano. So, dito sa Florida guys, walang traffic. Oo. Ah. Oh, luwag ng daan guys. Hindi kayo ma-stress sa traffic. Nasa may barangay Kalantas tayo guys. Ayun. Oh, hindi nagputol sila. Tabi nila. Canon Road sarado. Agad-agad kahapon pa. Iyay sana ako sa bago. Sarado. Yung mga nagtitinda dun sa ano, nagligpit na muna. Iyay nga sana ako itong magbago na yun dyan sa lahat. Makita mayayay. Sa kanila naman. Pag may bagyo na naman. Ika na. Ika na. Kasinding aircon mo? Kaya pala malamig. Mainitin ka naman. Parang malamig yata. Ay, nasa ka nakakulog tayo. So guys, lumalakas na po yung ulan dito sa may Florida Blanca. Ganda ng dito. So, 15 kilometers na lang guys. Nasa may Dinalupihan, Bataan na tayo.
Doon track. Mabagal. Doon track. Like, So guys, malakas po yung ulan ngayon dito sa Florida Blanca. So, we're now here in Basa Air Base, guys. Ayan. Bawal pala dyan, best. Restricted. tapos yun ito sa lamot lang. Yun. Mga kamote. Mga helmet. Oo. Yung pinaganda lang yung busina nila. Mag-busina sila sa mga sasakyan. Alam mo. Hari. Ano ginagamit yung busina pag dalan? Oo. Pag emergency. Pag ano. Ano kailangan gamitin? Grabe. May kita kasi yun. Nasa busina. Parang feelings sila yung inaano mo. Parang tayo, di ba? Pag sila tayo. Parang tayo yung ano. Hindi naman dito. Na? May video na. Nang ano? Sige. Nagugutom ako eh. Ito? May tusok-tusok? Tusok-tusok. Kamote. Ay, oo. Pwede. Ayun, dun oh. Dun.